This is Happy Happy. And content na to ay ipapakita ko sa inyo yung mga natanggap ko ng birthday ko. Mga natanggap kong regalo. Okay. Konti lang to. Okay, this is from Ate Irene. Okay. One of my favorite color, yellow. Thank you, Ate Irene. Next is this. Laki. This is from Ai and Ola. Isa. Okay. This is microphone stand. Pero hindi siya. Okay, next time. Saka yung face. Oh, this one is cellphone. Cellphone stand. Para pag nag-vlog ako, okay na. Ang gagamit. Thank you, Ay! Wow, so siya. Kompleto na. May microphone, may pang dalawang cellphone, and may ring light. Oops, ready for live stream. Saan ba natin? Oops, here we go. Hold it go. Oops. This is the ring light. Good siya. Try natin saksak. May ilaw nga talaga. Yung gamit ko kanina is light lang. Oops. Thank you, Ola. And next is this one. Actually, ito yung ako bumili na ito, yung galing to sa red packet na binigay ni Ma'am. Binili ko siya nito.
least pa. Thank you, Ma'am Nicole. Chan, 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 chan. And that's it. Yun lang po. Thank you sa mga nagbigay. And by the way, nasa ano tayo? Bed ko. I don't have own room. Bang bed lang to. Sa baba. Sa alaga ko. Oops, nilagay ko lang yun nung nakaraan. Yun yung baby ko. Diyan. Pero, 11 years old na siya ngayon. I-build ko kasi yung picture niya eh. Kaya yun yung nilagay ko. And hindi pa ako nakapag-print ng pictures ko. Kaya wala pa ako pictures dyan. And that's it. Thank you for watching. Hi guys! May pahabol tayo na regalo. This is from Ate Flor. Thank you, Ate. Buksan natin. Oops. Ayan. It's a dress. Oops. Dress po siya. Ang kanya. Ang haba, oh. Thank you, Ate Flor. Okay. So, that's it, guys. Thank you sa panonood. Till my next video. Bye!